na yung mga maliliit na bagay po na dati ay hindi napapansin at parang hindi na nabibigyan ng halaga ay nabigyan po ng value Hello mga plantito plantita. Ayan, andito naman po si Plantita Joy upang mag-ingay at mag-share po sa inyo ng ilang pong mga nakaka-inspired po ng mga Masasabi ko pong experience ng ito pong nakaraang 2020 ay naging man pong hindi maganda ang mga pangyayari na to sa sa atin dahil po nung mag-lockdown pero sa akin at sa family ko ito ay isa pong naging memorable na banding experience po namin na yung mga maliliit na bagay po na dati ay hindi napapansin at parang hindi na, nabibigyan ng halaga ay nabigyan po ng value at nagbigay po ng kulay, ng, nagbigay ng kulay sa family upang mayroong pagkaabalahan. Kasi bakit ko po ito nasasabi ngayon? Kasi ngayon po ay bumalik din naman po ulit yung higpit dahil po sa sitwasyon po ngayon na ito pong Omicron na virus ay sobrang naman pong mapanganib po sa mga tao. Kaya bigla po pong na-recall yung 2020, yung mag-declare po ng lockdown po nung time. Yung advantage po sa amin ay nasa probinsya kami kaya hindi po namin masyado na-feel yung sobrang hirap na hindi makalabas kasi... Hindi lang kami makalabas po nung pumunta ng bayan, yung parang ganun. Pero yung papunta po ng bukid, malaya po kami nung time. Kaya mayroon pa akong ilang bagay pong i-share po sa inyo na matuturing ko pong isang napakagandang experience, yung memories po na babalik-balikan na akala ko nung bata ko lang, nung bata pa lang ako nito mai-experience ko ito. Pero dahil dito sa pandemic na ito ay na-experience ko po ito ulit. At ang kaibahan po dito ay kasama ko na yung pamilya ko, yung mga anak ko. At nagipong happy yung ano yung mga yung mga oras na yon, yung mga sandali na yon na kami ay magkakasama sa bukid. Ayun, ang dami ko na nasabi kaya yun po ang gusto ko pong i-share po sa inyo mga plantito plantita. Kaya again, welcome back po ulit dito sa aking munting channel, MJ Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita ayun yung mga plantito plantita punong puno po talaga ng magagandang memory ng experiences alam nyo po yun alam ko sobrang makakarelate dito yung mga lumaki ng probinsya yung tulad ko na kumbaga tudo bali sa buhay talagang kahit saan i, ilagay ay kaya kayang mag-survive kayang mabuhay sa madaling sabi po andoon yung times na nagpapaati po. Yung tawag po kasi doon sa sapa na medyo ma mababaw lang yung tubig, yung sasagupan mo, yung haharangan mo yung tubig para tumuyo yung sapa para makita mo kung may mga maliliit na isda at saka crab at hipon. Doon lang po yun, doon po yun mai experience doon po sa pagtawag po nun ay yung pagpaati. Tapos yung nag, nagahasok po kayo, yung nagtatanim po ng natural na pamamaraan ng palay, at saka yung pag yung mga root crop po hindi masyado pinapansin. Pero dahil po dito sa pandemic ay na-experience ulit. Kaya tara po, tingnan niyo po itong mga memories po na itong isi-share ko po sa inyo. Ayan nga po mga plantito-plantita yung una po namin ginawa nung mag-pandemic at mag-start po talaga ng lockdown nung 2020 ay yung pumunta talaga po kami ng bukid at kumain po kami ng buko. Yung po yung naging unang banding namin nung time po talaga na talagang nag-declare po ng bawal ng lumabas, talagang nasa bahay na lang. Kaya ayan naman po yung naging memories po talaga nung first namin punta ng bukid. Tapos po, after po nun, sunod-sunod na po yung punta namin ng bukid. Kasi talagang no choice po, hindi naman makapunta ng bayan, hindi makapagtrabaho. E eh, nagkataon po mayroong bukid na pwede namin mapuntahan at mapaglibangan. At sinanay po noon, yung mga magulang ko mahilig po manghuli ng mga maliit na hipo, maliit na crab, at yung tawag sa amin ay kasili, yung medyo madulas pong mahabang isda. Yan po yung time na ano, nanguhuli sila no ng mauulam namin at konti lang yung nakuha nila at yun naman yung niluto namin na nilagyan namin ng pako. At sinabawan lang din namin ng marami upang magkasya din sa amin. Palibasa nasa sa buke hindi na po kami nagdala ng plato at ang ginamit po namin makainan ay yung ano po ng niyog, bao po ng niyog. At syempre po, dahil nga po medyo tumagal po yung quarantine, nag-isip po kami gumawa po ng kubo. Kaya ayan po, ako ay tumutulong sa pangunguha po ng kahoy upang gawin pong ano, poste, haligi at ng mga makakabitan po paggawa ng kubo. At ang bawat isa po ay excited at ayan, nag-aagawan po. At lahat gusto maka-experience, makapukpok din ng martilyo, makapako. At ayan na po yung... Ano, yung kubo namin na paunti-unti pong nabubuo. Hindi naman po yan agad nabuo. Kung maga ilang linggo kasi nga po laging kulang sa pako. So, Tapos yan paunti unti na lang pong ding nabubuo. Tapos syempre po, kailangan din namin kumain. Ayan, si tatay lagi nahihiya Ayan, magpa-picture. Ayan po. Pero yung ulam namin dyan ay tinolang manok na natural. Kaso medyo nasunog kaya medyo ang sabaw niya ay ganyan po ang kulay. Ayan, ang kulay niya may pagka-red. Ayan. Tapos, ayan, lahat po talaga, ano, kumbaga po, tulong-tulong. Yun po yung nagiging epekto po din. Yung magandang naging epekto po nung quarantine sa amin, sa family ko. Nagkaroon kami ng chance para gawin ito dahil kung hindi na po nag-quarantine, wala po talagang rason din makapunta ulit sa bukid. Tapos, ayan po pala mga plantito-plantita yung garden ko noong di Ayan. Ganyan pa siya, hindi pa siya masyadong ganong kalalago. Malago na siya pero hindi po kumpara po ngayon na talagang super super na po. Ayan po yung doon sa my side ko. At ayan po yung ano sa may patway ko po. Tingnan nyo po yung halaman, hindi pa ganun po kakataas. Ganyan pa lang po yung mga taas ng mga krutons At yung carpet po, hindi pa ganun po kalago. Yan po yung guiding ko dito po sa may kalamansi. Ano, ayan po, oh, mapapansin po ninyo talagang ano pa po, hindi pa matatangkad po yung mga halaman. Ayan, kumbaga ang sarap lang din pong balikan dito sa gallery ko itong mga picture na ito. At sabi ko nga, gawang ko nga ng video at nang ma-share ko din po sa inyo yung yung mga memories po na magandang na idulot po nitong quarantine sa amin at na-appreciate po yung mga bagay-bagay sa paligid. Ayan po yung dito sa may Croton Garden ko. Tapos ayan. Kung bagay ito pong quarantine po na ito, masasabi ko po na hindi naman po lahat hindi maganda ang nangyari. Tulad po niyan, nanguhuli po kami ng isda dyan. Ang apod po kan nagpaati yung inaanohan po namin yung tubig hinaharangan para po yung isda ay lumabas, ayan tapos may nakuha din naman po kaming konti, ayan, yung kasili hindi ko kasi alam yung sa Tagalog yung kasili ayan, tapos maliit na crab yan din naman po yung pangulam namin at kasama namin lagi si Aro at syempre pagkatapos kumain, ayan mahilig po ako magduyan-duyan, kaya may dala po akong duyan, at syempre po kailangan din mag-isip na makakain dahil talaga po nung pandemic ay hindi po talaga kami preparado kung baga, wala, daw, kahit mag pong prepare, wala pong budget po talaga nung time. Tapos, ayan po, kumukuha po kami ng root crop. Ito ang tawag po nito sa amin ay namo. Hindi ko lang alam po ang tawag nito sa ibang lugar. Pero ito po ay, kailangan po itong hugasan ng maigi, ibabad sa asin ng ilang araw at ibabad sa ilog para mawala po yung dagta niya. Kasi may lason po yan. Pero mapakasarap po niyan. Ang tawag po sa amin yan ay namo. At tulong-tulong po kami niyang pagkuha para mayroon po talaga kami may madugtong buhay noong 2020. Kasi talaga pong... Walang-wala po talaga nung mag-quarantine po talaga na yun, mag-declare ng quarantine ay wala talagang budget. At ayun na yung kubo namin. <laughs> Ayan, buo na siya. Pero ngayon po, ayan, nasira na po yan ngayon. Tapos, yun po, ito pong namo na yan, yan po yung musling kinakain namin. Nung bata pa po ako, kumbaga nabalikan po namin yung ganong mga pamamaraan dahil po dito sa quarantine, na-appreciate ulit at nabagyan po ng pagpapahalaga yung mga... Yung mga picnic nilikha ni God, yung mga ganyan pong biyaya ni God na mga nasa bukid lang na hindi napapansin noon. At yan po yung pagkain namin. Langka na mayroong tuyo. Mm, siyempre po. Ayan din yung pahingaan na ginawa ni nanay. Sa labas po ng kubo yan. Para po after kumain, pwede po dyan maupo. <laughs> ayan, kasama ko po dyan yung mga kapatid ko. Talaga pong ano kami. Siyempre, hapon na naman po. Ayan, uwi na naman po kami. Yan po yung naging routine namin. Pagkaumaga pupunta ng bukid. At tuwing hapon, babalik na naman po dito. Kung tawagin kasi itong location namin, itong bahay namin dito ay Ilawood. At yung pinupuntahan namin bukid, ang tawag po naman doon ay Iraya. Kaya yun po yung naging enjoy din po. Sobrang enjoy. Hindi namin alintana yung higpit nung panahon nung time yung quarantine. Kasi ngayon po eh talagang parang bumabalik na naman po dahil dito sa parang hindi makakasakay ng sasakyan, ang bus, ng jeep, yung hindi po vaccinated. Parang napakahigpit na naman po dahil dito sa sitwasyon na po na ito na Omicron. At syempre po kami din po ay nagtanim. Ang tawag po niyan sa amin ay pagbababol yung nagkakaingin ng konti doon sa medyo may patag at malapit sa may kubo. Malapit po yan sa may kubo. At nablog ko na po yan yung kumuha po kami ng kamutis Last year na may mga tanimpong kamuti. Ang tawag po niyan ay hasok. Ayan, nung time nung bata pa po ako, lagi ako nakikihasok po para makaani ng palay. At ngayon po, 2020, nagawa ko po ulit ito at, at kasama ko tong mga anak ko upang ma-experience din nila yung, yung natural na pamamaraan ng pagtatanim po sa bukid na kung tawagin po ay hasok. Sobra pong enjoy. Ayan. Sobrang enjoy yung mga simpleng buhay na na-experience ko po. Maituturing ko po siyang isa sa mga unforgettable memories ko po talaga ngayon na po na ito na matanda na ako kasi iyan ay na-experience ko 'yan nung bata pa po talaga ako. Halos nasawa po ako sa ganyang routine ng buhay at naibalik po ngayon at nakakamis din po pala yung mga ganong experience. At the same time po, kasama mo yung family mo sa mga ganong experience. Kumbaga, hindi alintana po yung pagod. Enjoy lang po. At ayan, mahilig ako magduyan-duyan po talaga. At mayroon kami din naman kasama dyan mga bata. Kapitbahay din namin na nakipunta din doon sa kubo. Yung kubo po namin na ginawa. Kumbaga po, kung iisipin po talaga, so kung didibdibin po yung quarantine, ay napaka-boring. Pero kung i-divert po natin yung attention sa ibang bagay, ang advantage po kasi namin ay nasa probinsya kami. Tapos ayan po yung napakasukal pong damuhan. Yan po ang apod po niyan. Hinahawan po yan. Dinadamo ko po talaga yan para mapagtaniman po dyan ng mga pinya po. Yan yung tawag kasi sa Bicol Hawan. Siyempre din po magbabanding din po kami. Maliligo din po kami sa, ano, sa pools. Ayan, mababa lang naman yung pools doon yan po sa may malapit lang din sa payag-payag namin. At siyempre, siyempre, siyempre kailangan din po namin mag-relax. <laughs> Kaya sama-sama din po kami doon na pumupunta. Kasi malapit lang po yun doon sa bukid. At ayan yung aking pamangkin. Na happy birthday, baby Courtney Castigador. Happy 10th birthday sa'yo. Tapos ayan, yung dito po pala sa harap ko mga plantito-plantita, dito sa may croton garden ko dati may bayabas dyan at pinaalis ko dito sa dalawa kong anak. Buti naman sinagaan nilang alisin po yan kasi talagang sa gabal din. At sobra silang nahirapan dyan kaya ayaw na nilang mag-snack. Ayun na po, sobrang pagod. <laughs> Buti po kinaya naman nila nung time. Pero meron po yan yung uh, <laughs> para ganahan po silang gawin po yan. Ayan, yung mga, yan po yung mga naging experience na may tuturing talagang magandang experience din po sa amin. Hindi naman po laging masama. At ito naman po dito sa may kalamansian, dati yan po yung anyo niya. Yan po yung, ano niya, itsura niya dati. Kung baga po, nung wala pa pong halaman. At nung wala pa pong cellphone. At yan po yung, ano ko, yung pathway. Ganyan pa po kababa. Nung wala pa po palang cellphone, ayan, masipag pa yung mga bata, hindi pa marunong mag-ML, pero ngayon medyo iba na po. Tapos ayan po, bago mag-quarantine, ayan po, nakapagbukas din po ako nitong inumpisang kong negosyong inutangan ko po ng 8 days. Sobra pong sad talaga. After 8 days lang po ako nagbukas po niya at hindi po yan napaubos at sinagaan ko po yan ilako at ipautang noong panahon ng quarantine, napatago po talaga akong umaalis. Para magbaro-barangay po. Para lang po makaalok talaga itong mga paninda kasi nangungupahan po ako ajan at wala pong biyahe noon. Halos isang taon pong walang biyahe ang bas at super pong hirap. Ayan po yung mga experience ko ni Plantita. Ayan, thank you so much po sa pagsama niyo po dito sa senior ko po na ito na masasabi ko pong isang good vibes na sa kabila po ng hirap ng buhay, sa kabila po ng mga hindi nangyayari, hindi magandang pangyayari ngayon dahil dito sa hindi matapos-tapos na sitwasyon na bunga po nitong virus, itong COVID na naging ng Omicron ngayon na talagang sobrang maraming nahihirapan talaga sa buhay. Pero sa kabilang banda, may mga maganda namang nangyari sa bawat isa. May nabigyan ng opportunity, may nakapagbanding, may na-appreciate yung mga bagay na maliliit ay nabigyan ng pagpapahalaga ng appreciation. Tulad ko, ayan. Thank you so much po sa pagsama po ninyo dito sa experience po na ito sa sa dito po sa signature ko po at gusto ko lang po din i-greet ayan yung aking nag-iisang pamangkin na babae ay birthday siya ngayon ng 10 birthday niya ayan ayan baby Connie Courtney Castigador, ayan. Courtney Kiloy Castigador, happy birthday sa imo baby Kuni. Premi ka sa nang baby kitita Joy. Dawa makaagong ka pa man. Magurang ka pa man para kitita. premi ka sa nang baby. Ayan. Happy birthday sa imo More birthdays to come. Love na love me, Ika. Ayan. Thank you so much po ulit sa lahat ng mga subscribers, sa lahat po ng viewers, sa mga nagko-comment, sa mga nag like at sa mga nag-share. Thank you so much po and God bless you all.